Peray. Nakaubad na naman. Ping pupunta na lang ako dito. Sabi nga ni Mrs. ko, alam mo nga, pag imaman tayo, papa-aircon ko din siya para hindi na ako. Siyempre, saan pa tayo papagawa? Sa 5G. Master, yan yung nasa akin sa Aerox na mabilis na. Nalubak tayo eh. Carbon muna. Ayan ang yung stop mo. Ha? Kapasidad niya, Meron ng tilt. Durog. Nalubak tayo eh. Carbon muna. Ayan ang yung stop mo, kuya. Carbon fiber nung cover sa tank. Palit ka dito, kuya. Kuya na, no? Palit dito. Baka ang isunod ko yung dip-dip tapos yung boomerang. okay. Silipin kita dyan. Siyempre, saan pa tayo papagawa? Sa 5G. Master, yan yung nakasakay dun sa Aerox na mabilis eh. Kaya no? Ano, di lang malaka. Siya! Lakas kumain! Napalagay natin yung carbon. Si Vincent na malakas. Peray. Nakaubad na naman. Ping pupunta na lang ako dito. Sabi nga ni Mrs. ko, alam mo nga, pag imaman tayo, papa-aircon ko din siya para hindi na ako. Tama. Sana ko nga tawag sa akin eh, boy hubad eh. Sa bahay kasi nakahubad lang nila. Medyo matrabaho pala to. Babaklasin daw tong harap na to para ma-access yun. Abang-abang muna tayo. Dito nga pala ako nag-umpisa ng carbon. Yung una kong carbon na part ng Aerox. Tapos mula nun, isa-isa ko na. Tapos eto. So ang plano is lahat ng itim gagawin natin carbon. Tapos may binabalik na matrabaho. Tapos sinabay na natin yung palit ng fuel filter. Oras na para magpalit ng fuel filter. Ito yung bago. Parang napkin. So, tapos ayun yung tangke. Ayun yung lumang filter. Pakita ko sa inyo mamaya. Ito yung bago. And tingnan natin mamaya yung papalitan. Ito yung stock 15 kilometers na yung tinakbo. And ayan, ganyan sa kadumi. So papalitan na mamaya. Love tayo ni Juno eh. Nabay, visit kay Juno. Nakaldag tuloy ako. Oh, may provision tayo. Ayun, lubak master. Dahil nabuksan na yun, isasabay na raw yung provision. Ito. Yung ilaw. Headlight assembly na option 1 para sa Aerox. Meron ng kilay. Mas maliwanag pa daw to dun sa stock plug and play. Tingnan natin. Shit. May kasama ng eyeline, double as, turn signal lights. Kabila. Pag binili mo to, 5,000. May kasama ng headlight tsaka yung DRL. Plug and play. Parehong-pareho nung stock yung enclosure niya.
Ayun, yung... Kuya Ray, puti na rin yung park light nito sa gilid. Ay, yung park light, stock talaga siya, dilaw. Dilaw. Pero yung eyeline na park light, puti. Ang laking lubak nito. Eh. Medyo masungit itsura niya pero ayan. Tingnan na lang natin mamaya kung anong kalalabasan. Bago yan ang motor mo. Ang daming pinapalakay. Sabi ko, ito naman ang hininabang yun. May nagre-reklamo na. Yan, kinakabit na ni Boss Juno. Yung bagong lubak natin. Sponsored by FBPage. Siyempre. Pindat niya dyan, Juno. Pulot ng dala Nelson. Ano ba yung Kinakabit niya. Meron na nga. Saka na. Para na madahal pagluluto. Trabaho pala yan, ano? Iilaw din to. Ayan, kabit na. Ikaw pala yung ginasabi mong piyata ng pumunta. Ano nakatawag sa'yo? Mukha ng ano, version 2. Kahit sa ano, ganyan-ganyan ka lang muna yata. Pero nakita naman tayo bigla kahit parang matapuloy niya kami. Kabila. Back up. Ano yun? Ayan na. Ayan na. Stock ilaw. Ayan na yung bagong eyeline, kilay, eyeline. Ito yung ilaw, testingin natin mamaya sa biyahe. Pag ang kasamang park light, yellow. Ayan. Pero papalitan din natin ng white yan. Gawan lang muna natin ng video. Ayan.